Yan mga pet friend, no? Update tayo yung presyo ng mga ibon dito sa CARTIMAR Pet Center. Tingnan natin kung mura na ba ang presyo o mahal pa rin. Hindi kayo mga pet friend, samahan nyo ako. Siyempre pa mga pet friend, no? Dito tayo, no? Papasok tayo sa, ayan, no? Marlene's Pet Shop, stall number 12, CARTIMAR Pet Center. Ayan, kaway ka muna ako pet friend. Ayan, mag-a-assist sa atin, no? Ayan, magkano naman mga parakit natin? 500 po, sir. 500. May discount pa ba yun? Meron pa po. Ayan mga pet friend, ha, bibigyan pa kayo ng discount. 500 ang pares. Tsaka magaganda yan. Nakita nyo. Breeder na yun, breeder. Breeder na po. Breeder na. Pet friend, no? Talagang marami ng stock dito sa CARTIMAR Pet Center. Stall number 12 dito yan sa Marlene's Pet Shop. Hanapin nyo yan. Kaway ka muna, pet friend. Ayan, yan. Ang pangalan mo? John Jim. Ayan, hanapin nyo si Don Jim. Transfer natin, magkano? Ano po? 300 lang, sir. 300 ang pares. Ayan, o. May discount pa yan mga pet friend. Ito dito. Winter weight. Winter white. Magkano sa winter white natin? 500 lang po, sir. 500 ang pares. Ayan. Sa natin, African lovebirds, magkano ang mga presyo? Ano po? 2.5 lang po. 2.5. Ayan, kasi magandang Para blue. par blue, mga par blue. 2.5 ang pares mga pet friend. Dito. Magkano ang presyo nito? 2.5 lang din po, sir. 2.5 din. Anong lahi yan? Isabel. Ha? Isabel. Isabel. Yan, 2.5 ang pares niyan. To, red eye to Kakato ba yun? No. Magkano naman dito? 2.5 din po yan. 2.5 din. Anong lahi nito? Yellow balls. Yellow balls? Opo. Yan. Yan. Sa akatail natin, magkano? 3.5 po isa. 3.5 ang isa mga pet friend. Pero may discount pa yon? May discount. May bawas pa yon mga pet friend. Kaya mga pet friend, kakatil, magkano kakatil natin na ganito? 6,000 lang po. 6,000. Ang kulay yan? 5 lang yan. 5. Ganun din presyo nito. Ganon din po yan. 6,000. Itong natin? Ano yan? Green fish? 1,000. Green fisher ba yan? Opo, green fisher. Green fisher. Magkano naman ang green fisher natin? 2,000. 2,000. Pero tingnan nyo mga kapet friend, ang ganda ng tuka niya. Red beak. Discount pa po yan. Ha? May discount. May discount pa. Yan ba yung red beak? Pulang-pula yung tuka mga kapet friend. Makita nyo. Kaya ang ganda ng niya, healthy. 2,000 lang. Ang mura-mura. Dito. Ay, mga i-ring. Magkano sa eye-ring natin? 1.5 lang, boss. 1.5. 1.5 ang mura mga pet friend, ha. Yung mga parakit, ha. 500 with discount pa yan. 500 pa rin to. Yan. Tapos yung rabbit natin, magkano? 500 din po. 500 ang pares. Ang 500 mga pet friend ang pares. Maganda. Yun, Mga lion head. Lion head yan, mga lion head. Dito sa natin, bantam. Sirama po. Serama. Magkano ang serama? 2,000. 2,000. Ang 2,000 serama. Mga kalapate, meron din mga pet friend, Spanish dog. Dito, ano tong kalapating to? Pantail po. Pantail, magkano sa pantail? 1.5 lang po. 1.5. Pero na. Tapos Spanish dub, magkano Spanish dub natin? 1.5 lang din po. 1.5. Ayan. Ang rabbit, 500 lang. Ang natin, Siamese cat.
5K po. 5K. Isa yon, isa. Opo. Ayan, 5K mga pet friend. Ang Choco point. Choco Point na Siamese ka. Sa kitten siya, available ba ang female sa male? Opo. Oh, female sa male meron dito mga pet friend. Oh, pati yung mga, yun oh, ilang buwan na itong malalaki natin? Ito po, 3 months lang. 3 months, Ito naman, 7 months. 7 months. Magkano naman doon sa 7 months natin? Pares lang po. Ha? Pares lang. 5K din? Oh, mura, 5K ah. Ito, 10,000. 10K. Persian to, Persian. Opo. Oh, yung Persian, oh, mabalahibo siya mga pet friend. Oh. Kaya maraming kalapati rito ah. Oh, yung mga ganitong kalapati yung magkano? 300 lang. 300. Pares na yon? Oh, mura. Oh, 300 ang pares ng racing pigeon natin mga pet friend. Oh. Sa mga white mice natin, Ayun, 30 lang po yan. 30. Ayan, nagmura na ang mga white mice natin ha, mga pet friend ha. 30 pesos na lang. Magkano ang albino rats natin? 100 lang po yan. 100 lang mga pet friend. Sobrang mura ng albino rats natin. 100 pesos lang. At siyempre pa, available din ng mga iba't ibang klase ng cage. Ayan o. Oh. Mga nest box, andyan, available yan. Saan, Oh. Mga ratan, mga ano, ganyan oh, yung mga oh. dito lang po kayo sa Marlin PETSHOP. Ayan. Number 12. Oh, mga pet friend ha, dito lang yan ha. Oh. Shout out. Dito lang po kami. Dito lang po at Marlin PETSHOP po. Mga ka-pet friend. Mga ka-pet friend, dito lang po kayo pumunta sa Marlin's Pet Shop, CARTIMAR Pasay. Gusto po ng mga magandang ibon, hamster, daga, rabbit, any kinds po, and accessories marami po dito. Yeah. Oh, wait. Oh. Ayan, siyempre pa mga pet friend. Dito ulit tayo sa Chloe's Pet Shop. Stall number, ano nga kayo ka-pet friend? Ayun, stall number 14. Ayan, Chloe's Pet Shop. Ayan, napakarami nila mga tindang ibon rito, mga ka-pet friend. At mura rito. Makaka-discount pa kayo. Ka-pet friend, magkano ang parakit natin? 500. 500. Ayan, 500 mga pet friend. Oh. Mura. Talagang standard price lang sila. Sa ano natin? Kakatil. Kakatil, 5,500. 5.5. May discount pa yun? Yung 5.5 natin? 5,000. Oh, kaya pa mga pet friend, hanggang 5,000. Ayan, ang dami nilang kakatil dito. Oh. Ayan oh. Ayan mga pet friend ha. 500 lang ang pares ng mga parakeet. Yung Spanish dove nyo magkano? 500 isa. 500 isa, ayan, 500. Bali 1,000 ang pares. Pero may discount yun mga pet friend. Ayan mga pet friend oh. So ano ba tawag rito, pet friend? Diamond dog yan. Ha? Diamond dog. Diamond dove, magkano ang diamond dove natin? 2,000 pair. 2,000 ang pair mga pet friend oh. Ang ganda niya oh, diamond dove oh. Oh. 2,000 ang pair niyan mga pet friend. Ito, ang budgie ba yan? Budgie, magkano budgie natin? Pares, Oo. 3,500. O 3.5 mga pet friend yung budgie oh. Gaganda oh. Sa idsag, Egg tag, 1,500 isa. oh 1.5 isa mga pet friend yung idsag natin. Oh. Ayan, ganun din sa mga ano natin oh, sa mga African lovebirds. Ang African lovebirds. Ito, German yan, 2,500 pares. 2.5 ang pares. Anong lahi ito? Filipino. Lutino. Oh, Lutino yan mga pet friend oh. Oh, 2.5 ang pares. Ayan mga pet friend oh, meron tayong mga green opa tsaka blue opa.
Ayan o. Magkano naman yung pares nating ganyan? Ano lang, 5-5. 5-5. Negotiable pa. Oh, negotiable pa yun mga pet friend oh. Ano pa meron tayo? Ayan na yun. Oh, ito ganun din to. Ganun din yan. Ayan mga pet friend no. Makita nyo oh. African Alston na siya oh. O I-ring na. 1-2 lang ang pares. Yung kamura rito mga pet friend oh. Chloe's Pet Shop, stall number 14, Cartimar Pet Center. Dito sa taas, magkano naman? Meron din, paro lang. Oh, 1-2 lang mga pet friend oh. Ito na maiba yung Yung Lutino, magkano nga ulit? Lutino African. Oh. 2-5. 2-5, pares yung pares. Non-iron yan. Non-iron. Pero Lutino siya oh. Yellow. At saka available din mga pet friend oh. Lahat ng klase ng cage ng pang-ibon nandito. Ayan oh. Ayan. Mura lang yan mga pet friend. Ayan oh. Lahat. May pang small breed, medium breed, may pang large breed sila. Ayan oh. Ayan oh. Pet friend! Oh, pet friend! Kaway ka muna, pet friend! Oh, thank you ha. Ayan, pet friend, kaway ka. Ayan, dito lang yan. Stall number 14, Chloe's Pet Shop. Ayan, mga taga DSWD, nandito lang yung inyong mga hinahanap na bata, naglipa na. Ayan, mga pet friend, no? Narito tayo ngayon sa Chloe's Pet Shop. Ayan, stall number 8, Cartimar Pet Center. Ayan sila, madam. Madam, kaway kayo, ayan. Ayan, assist tayo ni Kuya Nick dyan.